kami. Apo, napintas ni boses mo. Ibagang Data Trade Federation ng Sandignan. Won, Apo. Badingti, rinak ito. Teresita, patayan! Adapt the invasion. Yung dito nabu. When Apo. I must be one with the force. Yes, the one with the force. When Apo. I must be one with the force. Adaki dito ay nagbayad kayo at iubat ko. Dita. Philippine Airlines, Dita. May kayo. Welcome aboard Philippines Airlines Mabuhay. Yang muda mapataray na. Yan. Biya. Bayad ka. Patay, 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 patay. Kaya kami, patay, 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 patay. Patay, sika, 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 sika. Patay, sika, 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 sika. Amin kayo, patay, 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 patay. Ay, nabumpat yung barko. Masapol tayo at aksida. Jenny, Achuba de nala. Pero hindi ko kami atat yung instructions ba? Hoy, ano din? Siguro nga gamit tinanong ko, siya tinted na hindi na atiw student Kenny Wato. ay kasta nagmaliman data kahit mo na i-report ko yung ti social services. Bayan mo, natayan. Nagat ko din, pinang. Siya ni Anakin. Saan ka pagserbiyan ni Tata Reyna Patrick? I like turtles. Tadati. Tadati. Tadati.
Sus Maria ko sila. I will find you. I will kill you. Hoy, kaya ko kalubakin ka. Shoot semalam. Mamamat ka. Magbalong ka di atin ko. Ijasa to bosa. Alamin my honeys. Saan kayo ng foreplay? Ang foul play. Amo kadi kasano agmaneho ang dokita en nagpanas ka. Kitain! Kitain! Amo kadi kasano agmaneho ang dokita en nagpanas ka. Kitain! Kitain! Nangabag ka, di. Nangabag ka, ani. Sikat di atin ko. Hoy, ada di bawah ka. Di ka katawa. Isating mo tiyak sa lusod kanya. Nati sa lutsod. Bayaw. Hoy, dati darf mo. Ay, ako. Ay, ako! Ay, apo, kunana ni Obi-Wan nagsaoti. Ay, apo, pinatay ni Maldigiti uping kusuna. Ay, apo, pinatay na ang iwa kadakwada. Ay, apo, ay, apo, ay, apo, tiyak masi kadakwada. Come on. Ako, ada ti sa Sarina.
Tangsit. Tangsit ka sa tiyasawan. When mataya ko. Yes, now. Looks like his life is over. I will kill you. Shot me, Justin. Shot me, Michael. Remember us. Remember us. Remember us. Justin Miena o umuna grupo, ti may kadua grupo o pabuya ket napuguluhan Rahud Dagitik Agkakapada. Dagiti Agakam, J.V. Mar Arellano, akas Obi-Wan Kenobi, Jonathan Juan, akas Jango Fett, Genoveva Laulo